mismo ang nagbibigay kahulugan sa kanyang buhay. Dahil nasa mga kamay niya ang responsibilidad na bigyang kahulugan ang kanyang buhay ng malaya sa landas na nais tahakin. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Levi sa ating dunang sa kanyang panahon. Sabi ko sa'yo, huwag na huwag kang lalabas ng bahay at basta lang makikipag-usap kung kani-kanino. Lalo na ang manghihingi ka ng pagkain. Pero ang tigas talaga ng ulo mo! Ano kuya, tama na. Ba't mahirap mong kausap? Ha? Ano? Lumabas lang naman ako. Nagutom na ako eh. 3 araw kang hindi ako buwi. Ang sakit-sakit na ng tiyan ko sa gutom. Hindi ako umuwi dahil naghahanap ako ng lalamunin natin. At dahil hindi ka marunong sumunod sa mga sinasabi ko, ikakandado ko ang pinto ng bahay sa tuwing aalis ako para hindi ka na makalabas. Kuya, wag! Huwag mo gagawin yan! Para awa mo na! Kuya! Gigil talaga ako kapag naririnig ko sinasaktan na naman ni Andrew si Ana. Kung makasusugod nga lang ako roon, hahambalusin ko ng hahambalusin ng 2x2 sa ulong hayop na yon. Kunay, yan ang huwag na huwag niyong gagawin. Halangang kaluluwa ng taong yon, baka mamaya kung ano pang gawin sa inyo ng dahilan sa pagmamalasakit niyo kay Ana. Awang-awa na kasi ako kay Ana. Kung bakit naman sa kanya binubunto ni Andrew ang galit sa mundo. Siya nakatatanda. Dapat sa kanya humuhugot ng pag-asa yung kapatid niya. Pero siya pa nagiging berdugo ng kanyang sariling kadugo. Ba, Levi, napasyal ka rito sa presinto. May may tutulong ba ako sa'yo? Tungkol po saan sa kababata akong si Andrew, sir. Teka, mabuti pa. Sa loob ng opisina tayo mag-usap. Teka. Okay, sir. Sa tingin ko, lumalala ng pagkalulong niya sa bawal na gamot eh. Ang totoo, matagal nang nasa surveillance namin ang kasamahan ko, si Andrew. Dahil sa illegal drug trade. Mahanap lang kami ng tiyempo eh. Kakaiba na rin po kasi mga kilos niya. Madalas, hindi na makatwiran. Masyado na rin siya nagiging bayolente. Kasi nga, pinalalabo na ng droga ang pag-iisip ng gumagamit ito. Ang sa akin lang po, sir, pagmamalasakit lang pong dahilan ng pagpunta ko rito. Sige. Sabi mo, ano ang gusto mong gawin namin sa kababata mo? Ana! Sumilip ka rito sa butas ng pinto. Dali! Ali Rosita. Oo, ako nga. Heto, dinalang kita ng pagkain. Ilulusot ko rito sa butas ng pinto. Abutin mo. Maraming salamat po, Aling Rosita. Gutom na nga po ako. O siya, sige na, kumain ka na. Baka mamaya, biglang dumating ang kuya mong demonyo. Mahirap nang madatang ako rito. Sige po. At kakain na po kaagad ako. Maraming salamat po ulit, Aling Rosita. Aba, espesyal ang hapunan natin ngayon ah. May nakalimutan ba akong okasyon na hindi ko maalala? Kuya, walang okasyon. Naisipan ko lang gayahin yung beef morcon tsaka yung creamy kare-kare doon sa restaurant na pinapasukan ko bilang buffet attendant.
Linggo nga kasi ngayon, kompleto tayong lahat dito sa bahay. Pero ang tanong, nasan si inay? Kanina ko pa hindi nakakikita. Hinatiran ng pagkain si Ana. Alam mo naman si Inay, laging naiisip si Ana. Pareho kami ni inay. Ako naman palagi kong naiisip si Andrew. Hindi ko alam kung paano pa siya maiahon sa kinasasadlakan niya. Ay, naku. Wala ka namang pananagutan kung ayaw niyang ituwid yung buhay niya. Masyado kasi siyang nadadaig ng kanyang mga kahinaan. Pero ang palagi ko pa rin ipinagdarasal na sana magbagong buhay na siya habang may panahon pa. Sa totoo lang, Levi, ayoko talagang makipagkita sa'yo. Una, tinapos ko na ang ugnayan natin dalawa bilang magkaibigan. Pangalawa, wala naman tayong dapat pang pag-usapan. Dahil kung ipipilit mo na naman baguhin ko ang buhay ko, sorry, alam mong tatanggihan kita. Andrew, kahit kailan, hindi ko isinukong pagiging magkaibigan natin. Anumang oras, mahihingan mo pa rin ako ng tulong. Lagi pa rin akong aagapay sa'yo. Magkaiba tayo ng mga landas. Nasa mabuti ka, nasa masama ako. Pero hindi ko pinagsisisihan ang pagtutulak ng droga. Dito ako nagkakamal ng pera. Dito ako nabubuhay. Pasensya na, pero tinatapos ko ng pagharap natin ito. Andrew Baltasar, Oh, naaresto ka namin sa salang paggamit at pagbebenta ng bawal na gamot. May karapatan kang manahimik. Ano man ang sasabihin mo, ay maaaring gamitin pabor o laban sa'yo. Lalo makukuman. Teka, anong ibig sabihin nito? Levi, bakit may mga pulis dito? Bata, pusasan nyo na. Sandali! Bitiwan niyo ako! Wala kayong karapatang pusasan ako. Sige na. Sakay nyo na sa mobile car yan. Ano to, Levi? Andrew, Tinalantado mo ako. Niloko mo ako. Hayop ka! Yeah. Sabi ko na eh, hindi ako dapat nagtiwala sa'yo. Traidor ka! Traidor! Ngayong nakakulong si Kuya, natatakot din po akong mamuhay mag-isa. Nasanay na po akong nakaasa sa kanya. Wala kang dapat ikatakot. Dahil nandito kami ng mga anak ko para tulungan ka, Ana. Pangako, hindi ka namin pababayaan. Tama si Inay. Ano man yung mga pangangailangan mo? Kami ang bahala. Naaawa rin po kasi ako kay Kuya. Mabait naman po siya eh. Lagi niyang inaalala ang kapakanan ko. Pero sa isang banda, mainam na rin naroon ang kuya mo sa pangangalaga ng mga otoridad. Mas mapapabuti siya roon, Ana. Ngayong nakakulong na ako rito, ano pa ang gusto mong paniwalaan ko sa mga sasabihin mo, Levi? Andrew, alam mo sa simula't simula, ang ikabubuti mong palagi kong hinahangad. Hindi mo naranasan ang masasakit na kabigo ang nangyari sa aking buhay. Kaya hindi mo ko maunawaan kahit kailan. Oo, hindi mo maiwasan ang mga pagsubok, lalong hindi mo dapat takasan ang mga ito. Kailangan mong harapin ang bawat hamon. Pero hindi sa pamamagitan ng pagsira mo sa buhay mo sa paggamit ng pinagbabawal na gamot. Nasasabi mo yan dahil may responsable kang amang nagtatrabaho sa ibang bansa. Andrew, May mapagmahal kang ina at kapatid. Nakapagtapos kayo ng pag-aaral. Ngayon, isa ka ng mahusay na ininyero. Pero ako, kami ni Ana, itinapong kami parang basura ng aming mga magulang. Sabihin mo sa akin, anong buhay pa ang naghihintay sa aming magkapatid? Pagkatapos nun, tulungan mong iyong sarili. Maniwala kang sa gitna ng mga dinaanan mong paghihirap at masasamang impluensya
marami pa rin kabutihang naghihintay sa'yo. Pero paano? Paano, Levi? Lugmok na ako. Durog na ang pagkatao ko. Uy, nagliligpit ka na ng mga kagamitan mo dito sa kalendarya, Ana, ha? Oo. Ibig sabihin yan, maaga na namang naubos yung creamy kare-kare mo, no? Oo, Ate Maris. Nagulat nga ako eh. Pagkalabas ko kagad kanina, dinumog na ng mga bumibili. Ay. Hindi na ako nagkanda-ugaga sa pagbebenta. Talaga? Uy, Oo. good news yan, ha? Kasi sa susunod, ibang putahe naman yung ituturo ko sa'yo. Para unti-unti, madagdagan yung mga tinda mo. Talaga, Ate Oo, Maris? Oo. Palalakihin natin itong tindahan mo ng ulam. Kaya gagawin nating mas espesyal ang pagkakaluto ng mga putahe para balik-balikan ka ng mga bumibili sa'yo. Nako, ibig sabihin, kapag marami na akong tindang ulam, makakaipon na ako kahit papano, Ate Maris. Oo. Gusto ko kasing mag-aral din eh. Kahit yung 6 months lang na basic cooking lessons. Maganda yan, ha? Maganda yan. Gusto ko yung pagiging positive mo sa buhay. Positive outlook, ha? Tama yan. Basta, ituloy mo lang yung lahat ng objectives mo. Nandito lang akong palagi sa likod mo. Oh, Andrew, kumusta ang kalagayan mo rito sa Rehabilitation Center? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo, ayoko nang umalis dito? Ano? Aba, mukhang nakagamayan mo ng buhay mo rito, ha? Tumaba ka na nga, oh. Namumutok ang mga pisngi mo. Ang lusog-lusog mo na. Hindi lang ang pagkakaroon ko ng isang bagong buhay ang natutuhan ko rito, kundi maging sa espiritual na bahagi, Levi. Pakiramdam ko, gumaling ang aking buong pagkatao. Nagpapasalamat ako sa'yo dahil taos sa kalooban mong tinanggap ang plea bargaining agreement na sumailalim ka sa rehabilitation process. Nangako ako sa sarili kong hindi ko bibiguin ang isang taong hindi kailanman bumitiw para muli kong buuin ang aking pagkatao. Andrew, At ikaw yun, Levi. Tama ka. Bawat tao may kakayahang baguhin ang kanyang landas sa pagbabagong nais niyang makamtan sa kanyang panahon. Nagkakaroon ng saysayang buhay kung ito ay ginagamit na ng makabuluhan. Lalo't higit sa pagbabahagi ng tao sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa. Sapagkat bilang nilikha ng nasa itaas, tayong lahat ay may tungkulin at pananagutan sa isa't isa sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Lionel Benamin, at Bobby Cruz. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sal Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Platoy, kung tandaan mo, kapag hindi nakaligtas sa panganib ang mga magulang natin, kalilimutan kong kapatid kita!
DZRH ang tula sa kanyang panahon. Mahirap man ang buhay, ito'y gumagaan kung walang bisyo at kalayuan. Tagumpay ay makakamtan. Mga kaibigan, narito pong naging karanas sa ating tunang sa kanyang panahon. Nato, mag-almusal na tayo. Bakit tayo lang ang magkaagahan? Umalis na ba si Tina? Oo, kanina pa. Maaga raw kasi yung lakad nila ng kanyang boss. Ganun ba? Oo. Ato, bakit hating gabi ka na namang umuwi? Hanggang hapon lang ang klase mo ah. Nag-stay po ako kina Totoy. Nagbilyar kami. Malamang, malaki na naman yung postahan nyo, no? Kunti lang naman Para lang ganahan kami maglaro. Saka, libangan lang naman yun Ibangan. Kaya pala 21 ka na, hindi ka pa makatapos ng high school. Ito naman, kailan ka pa magbabago? Oo nga naman, anak. Mabuti nga nakapag-aaral ka kahit mahirap lang tayo. Sabi ko naman kasi sa inyo, wag niyo na akong pag-aralin Ano? Hinto na lang ako. Lokumit ko. Ayaw niyo naman. Bakit ba ayaw mo mag-aaral? Dapat nga magsikap ka. Matuto ka sa kahirapang nararanasan natin. May trabaho naman ako maaaring pasukan Bakit? Ano naman yun? Car wash. Ano? Lato, kapag nagkasama ka, kulang na pambuhay sa magiging pamilya mo ang kikitain mo ron! Matagal pa naman yun, Tay. Saka ako na lang iisipin yun. Pag nangyari na. Pero ngayon, pumayag na kayo, minto ako ng pag-aaral. Nang hindi na tayo pare-parehong mahirapan. Nay, Tay, nabayaran ko na po ang ilaw at tubig natin. Pati na rin po ang upa natin dito sa bahay kay Aling Nita. Ay, salamat naman, Tina. Hindi ka nakakalimot na tumulong sa amin ng tatay mo. Baka naman wala ka ng pera, anak. Meron pa po. Kaya wag na kayong mag-alala. Buti ka pa. Responsable. Samantalang ang bunso mong kapatid, puro pag-aaksaya ng pera at panahon ang ginagawa. Ewan ko po ba dyan kay Nato? Nagtatrabaho nga, pero inuubos lang sa sugal at inumang kita. Oh, kailan pa kaya siya magbabago? Fredo, Tina, huwag tayong magsawa na ipakiusap sa Diyos yung kanyang pagbabago. Siya lang ang tunay na makakatulong para mangyari yun. Ginagawa ko po ang bilin niyo, Inay. Lalo na tuwing mananalangin ako pagkagabi. Ay, sana nga. Dinggin na ng Diyos ang ating hiling. Sige lang, Toy. Inom pa tayo. Sarap talaga ng may trabaho. Lagi maraming perang pang Nomi at pang Galso. Kaya nga nagpipiesta ako Nang pumayag siya na inay at itay na tumigil na ako sa pag-aaral. Pakiramdam ko nakalaya ako sa kulungan Ano ba? Teka, kailan naman tayo magbibilyar? Kahit kailan pwede. Mucho tayo ngayon. Nakautang yata ako kay Aling Nita. Ano? Wala pa rin si Nato? Oo, Fredo. Hindi man lamang ba nagtitext o kaya tumatawag? Hindi. Sinubukan ko pong tawagan siya pero ayaw mag-ring yung cellphone niya. I-text mo yung mga kaibigan niya. Ginawa ko na rin po yun. Pero sabi nila, hindi raw po nila nakita si Nato kahapon pa. Kung batang yun talaga, oo. Lagi na lang nagbibigay ng problema sa atin. Anong gagawin natin? Baka kung napano ng ating anak.
Ilabas mo ang anak mo! Ilabas mo si Nato! Teka. Wala ditong anak ko. Nag-aalala nga kami. 3 araw nang hindi umuwi. Bakit ba parang galit ka pa? Talagang galit ako! Dahil 10,000 ang utang sa akin ng sugarol mong anak! Ano? O ngayon, hindi siya nagpapakita sa akin. Hindi nagbabayad. Bakit mo kasi pinautang? Negosyo ko magpautang. Akala niya matatakasan niya ako, ha? Pero nagkakamali siya. Nita! Hahanapin ko siya at ipabubugbog ko sa mga tauhan ko. Huwag naman. Pues, bayaran niyo ang utang niya. Dahil kung hindi, bukas na bukas din, ipahahanap ko siya para ipabugbog. Naku, Fredo, kailangan makita natin si Nato. Kawawa naman siya. Kung yung mga tauhan niya ang unang makakakita, makalungkuhin ang anak natin. Kaya nga kung saan-saan tayo nagpunta, di ba? Pero hindi pa rin natin siya makita, siyang. Nasa na kaya ang ating bunso? Ilang araw nang hindi mo uwi. Yun! Hindi na iniisip ko. Ay, Isang, walang plano ng tricycle. Mababaga tayo! Ate Tina, nabalitaan ko dinala rito sa ospital sina inay at itay. Ano nangyari? Ba't sila na-aksidente? Tinatanong mo pa? Kasalanan mo! Napakapasaway mo kasi! Wala ka nang ginawa kundi bigyan ng problema ang mga magulang natin. Ate, Sumugod sa bahay si Aling Nita at nagbantang ipabubugbog ka. Kaya yun, hinanap ka ni na itay at inay para iligtas. Hanggang sa bumangga ang tricycle na sinasakyan nila. hindi. Sinay-nay at itay. Nato, itong tandaan mo. Kapag hindi nakaligtas sa panganib ang mga magulang natin, kalilimutan kong kapatid kita. At bahala ka na sa buhay mo! Tina, Nato, Narito po ako, inay. Nay, salamat sa Diyos. Nagkamalay na rin kayo tulad ni itay. nasaan ang tatay mo? Sinong nagbabantay sa kanya? Nasa kabilang kwarto po. Si Ate Tina po ang kasama niya. Nay, patawad po. Kasalanan ko po kaya kayo na-aksidente ni Itay. Nangutang ako kay Aling Nita para may pansugal. Na hindi ko siya mabayaran dahil natalo po ako. Nagtago ako. Kaya sinugod na kaya't binantaang ipabubugbog ako. At para mailigtas ako, hinanap niyo ako. Tuloy na aksidente kayo nito. Sorry po, inay. Anak, ayaw naming mapahamak ka. Dahil mahal na mahal ka namin. Kahit na nga madalas, sinasaktan mo ang aming damdamin. Nauunawaan ko na po, inay. Patawarin niyo ako sa mga ginawa ko. Patawad po. Binabati ka namin, anak. Natapos mo rin ang high school. Oo nga. Masaya kami at hindi na kami nabigo ngayon. Ayaw. Ang inang pagkakataong binigay niyo sa akin, inay. Itay. Salamat po sa inyo. Para po sa inyo ang diploma kong ito. Nato, anak. Binabati rin kita, Nato. Salamat, ate. Oh, ano ngayon ang plano mo? Ate, short course na lang ang kukunin ko. Para makapagtrabaho ako kaagad.
at makaipon para sa inaharap. Natutuwa kami at responsable ka na ngayon, anak. Namulat na po ako sa mga pagkakamali ko, Itay. Ayoko na pong maulit yung pangyayaring muntik kayong mawala sa akin, Inay. Dahil sa pagliligtas sa akin. Mahirap man ang buhay, ito'y gumagal. Tagumpay ay makakamtan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Salvador Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Kadalasan, hindi madama ng tao ang kaligayahan dahil na rin sa pagkainggit sa kanyang kapwa. Ito ang naging karanasan ni Baron sa ating dunang sa kanyang panahon. O Baron, kumain na tayo. Halika na, paborito mong ulam natin. Ginugutom na nga ako, Mami eh. Bakit kaya wala pa yung pinsan mo? Dapat narito na yun eh. Baka nag-overtime na naman. Alam niyo naman yon. Sobrang pa-impress. Ano bang pa-impress? Masipag talaga yung pinsan mo. Matalino pa. Kaya nga sinasabi ko sa iyo na dapat tularan mo siya. Dahil maganda siyang halimbawa. Tita! Ay! Tita Felisa! Nariyan ka na pala. Narito kami sa kusina, iho. Uy, sakto pala dating ko. Kakain na tayo. Ano ba yung dala mo, Ricky? Ice cream mo at saka cake para sa atin. Uy! Ubo kami selebrasyon, ha? Na-promote po ako. After 4 years of working, Assistant Department Manager na po ako. Congratulations, iho. Thank you, You thank deserve it. Dahil nakita ko ang kasipagan mo. Salamat po, Tita. Baron, anak. Uy, batiin mo naman ang pinsan mo. Promoted siya. Congratulations. Tara, kain tayo. Tum na ako eh. Kakabanas talaga, Nicky. Lagi na lang ang pinsan kong yun ang bida sa bahay. Pati sa mga friend ni Mami. Ako, parang laging bale-wala. Baka naman iniisip mo lang yun. Of course, hindi ka pwedeng baliwalain ng mommy mo because you are her son. Yung talaga nangyayari, Nicky. Buti ka nandiyan ka eh. Kahit paano, sumasaya ako. Pero, may problema tayo, Baron. I'm pregnant. What? Oh, pero di pa ako handa. Lalong magagalit si Mami pag nalaman ito. At saka, isang beses lang naman natin na ginawa yan, ah. Kahit may isang beses lang yun eh. What can I do? You got me pregnant, Baron. Hindi mo ko pwedeng hayaan mapahiya. Sige. Sasabihin ko kay Mami. But give me enough time.
problema ka ba? Problema? Wala. Ano naman magiging problema ko? Kasi nagbabasa ka nga pero baligtad naman, oh. Oo nga. Kasi nahihirapan ako dito sa ginagawa ko eh. Ikaw na lang kaya gumawa nito, kuya. Ano ba yan? Para ito sa English to namin. Sige na, gawin mo na yan. O sige. Pero tingnan mo ang gagawin ko, ha? Para alam mong sasagot mo kapag nagtanong ang professor mo. Oh, may nag-text sa'yo. Si Nikki. Kakainis naman ang babae yan, oh. Sinabi nga, bigyan ako ng enough time. Girlfriend mo? Isa sa maraming GF ko. Ikaw talaga. Masamang mapaglaro sa pag-ibig, Baron. Sa ginagawa mo, sinasaktan mong damdamin ng kapwa mo. At hindi natutuwa ang Diyos sa ganong gawain. Sige na, gawin mo na yung assignment ko para matapos na ako. Pasensya ka na, Rachel. Hindi ko nasagot ang tawag mo kagabi. Bakit nga pa? Tinulungan ko si Baron sa assignment niya eh. At naiwan ko sa kwarto kong cellphone ko. Nung matapos kami, natulog na ako ng diretso. Sorry, ha. Okay lang. Oh, bakit ka napabuntong hininga? Si Baron kasi, matagal ko nang nararamdaman ito. Pero hindi ko lang pinapansin. Ano yun? Parang inis sa akin. Bakit naman siya maiinis sa'yo? Siguro dahil madalas kaming ipagkumpara. Sikapin mo na lang na iparamdam sa kanya na hindi kanya dapat kainisan. Dahil pinsan kanya. At mahal mo siya. Ano ka mo? Nakabuntis ka? Opo, Mami. Ano ka ba naman, bata ka? Hindi ka pa nga tapos ng college. Nakabuntis ka na. Hindi ko naman sadyain eh. Hindi ko ginusto. Ano kalokohan ang sinasabi mo, Baron? Hindi mo ginusto. Pero may nangyari sa inyo. Nakit na ako nung minsan nalasing kami. Ang sabihin mo, playboy ka talaga. Hindi mo tularan yung Kuya Ricky mo. Matalino na, hindi pa playboy. Ayan na naman kayo eh. Ikukumpara niyo na naman ako kay Kuya Ricky. Mula nang tumiresa sa atin at tulungan niyo, lagi niyo na lamang kaming ipinagkukumpara. Para makita mo na dapat mo siyang tularan. Oo na, magaling na siya. Pero sana naman, Mami, huwag niyo na muna kaming ipagkumpara. Tulungan niyo muna ako sa problema ko. At anong gusto mong gawin natin? Ayokong pakasalan si Nikki. Ano? Ayaw mong pakasalan? Dapat hindi mo pinakialaman? Mami naman natukso lang ako. Kailangan ni Nikki ng mananagot sa bata. Kaya sana, tulungan niyo akong kumbinsihin si Kuya Ricky na pakasalan si Nikki. Ano sabi mo? Ipaako mo sa pinsan mo ang pananagutan mo? Maraming utang na loob si Kuya Ricky sa atin. Panahon na para gumanti naman siya. Baron, bakit ka ba nagsasalita ng ganyan? Totoo naman yun eh. Kasi gina, Mami, kausapin niyo na siya. Baron, mali ang gusto mong mangyari. Hindi tama yun. Mami, baka patayin ako ng kuya ni Nikki. Gusto niyo ba yun? Ricky, kanina ko pa napapansin. Matamlay ka. Masama bang pakiramdam mo? Hindi, Rachel. Siguro, meron kang problema. Oo, si Tita Felisa. Problema mo, tita mo? Di ba mabait siya? Mabait nga. Hindi naman siyang problema ko eh. Kinausap niya ako.
May nadisgrasyang babae raw si Baron. Oh? At natatakot sila na baka kung anong gawin sa pinsan ko ng pamilya ng babae. Kaya yun, pinakiusapan ako ni tita. Napakasala ng ang nabuntis ni Baron. Grabe naman. Hindi naman tama yun. Alam ko, pero tama si Baron. Marami akong utang na loob sa kanila. Ricky, hindi sa pilitan yung pagtanaw ng utang na loob. Kung susundin mo sila, para mo na rin kinonsinti yung pinsan mo sa kamalian niya. Naguguluhan ako eh. Ayokong biguin si tita. Pero ayoko rin ng mga masirang relasyon natin. Kung ano yung tama, sana, yun ang gawin mo. Yun ang nangyari, Kuya Greg. Hayop na yun. Ayaw kang panagutan. Gusto pa tayong bigyan ng kahihiyan? Tapos sabi niya, nung tawagan ko siya, pinsan daw niya magpapakasal sa akin. Kuya, ayoko ng ganun. Sira pala talaga ulo ng lalaki yun eh. Kaya Ba't iba ang papapanagutin niya? Ganon siya ang ama ng dinadala mo. paano na yun? Anong gagawin ko? Haharapin ko ang lalaking yun. At pag hindi ka niya pinakasalan, igaganti kita. Igaganti kita sa kanya para manos lang. Baron, sandali nga. Greg, Buti naman, natatandaan mo pa ako. Isang beses lang kita nakita sa bahay namin eh. ano kailangan mo? Gago! Hindi ka dapat magtanong. Ako magtatanong sa'yo. Mananagutan mo ba ang kapatid ko o hindi? Greg, hindi ko mahal si Ricky. Oo, may nangyari sa amin, pero siya nagaya at lalaki ko, kaya... Tarantado ko! Ha? Sinutok mo! Pagkatapos ng lahat, yan ang sasabihin mo? Kalma ka lang! May solusyon naman dyan eh. Yung pinsan ko, yun ang ipakakasal namin kay Nikki. Gago! Pinabababa mo ang uri ng kapatid ko! Hindi naman sa ganon, Greg. Ang dapat sa'yo, turuan ng leksyon. Patalim! Papatayin kita! Wag! Mami, kumusta na po si Kuya Ricky? Ano po sabi ng doktor? Ligtas na po ba siya? Delikado ang lagay ng pinsan mo, anak. Diyos ko, Ano ba nangyari? Bakit siya nasaksak? kasalanan ko, Mami. Ako ang dapat sasaksakin ni Greg. Ano? Sinong Greg yun? Kuya ni Nikki. Yung nabuntis mo na ibig mong pakasalan ng pinsan mo? Opo, Mami. Nakita ni Kuya ang gagawin ni Greg. Hinaran ni Kuya yun. Kaya siya nasaksak. Awawa naman ang pamangkin ko. Ako ang dapat nasa panganib, Mami. Hindi si Kuya Ricky. Manalangin tayo, anak, na iligtas ng Diyos ang pinsan mo. At sana mangako ka sa kanya na itutuwid mo na ang lahat ng mga pagkakamali mo. Kuya Ricky, salamat sa Diyos, ligtas ka na. Baron, umiiyak ka. Sorry, Kuya. Dahil sa akin, munti ka nang mamatay. Anong nangyari sa sumaksak sa akin? Kusa siyang sumuko sa mga pulis. Hindi na ako magrereklamo para hindi na siya makulong. Nagawa lang naman niya yun dahil sa atraso mo sa kapatid niya. Napakabait mo talaga, Kuya. Tama si Mami. Hindi kita dapat kinaiinisan. Ang dapat, tularan kita. Sana lang, Baron, magbago ka na.
Walang buting ibubungang inggit. Hindi ka naman dapat mainggit sa akin eh. Dahil marami ka rin namang magagandang katangian. Kung pagyayamanin lamang ng tao ang kanyang mga katangian, mawawala ang inggit sa kanyang puso, sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Bobby Cruz, Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Patawad, ate. Patawad. Pati kapatid ng asawa ko, pinagdamutan ko para sa'yo. Yung pala, ipapahiya mo lang ako sa asawa ko? Anong klase ka? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kung minsan maging ang pagtupad sa pangako ay nagiging problema rin. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Jessica sa ating dulang sa kanyang panahon. Good morning, Ate Jessica. Ikaw pala, Leonard. Nariyan ba si Kuya Freddy? Wala. Kaninang madaling araw pa umalis. May biglaan daw na biyahe sa probinsya ng boss niya. Ganun ba? Ate, may iniwan ba siyang allowance ko? Allowance? Wala. Ha? Sabi niya kasi kahapon Baka nakalimutan kasi nagmamadaling umalis. Bumalik ka na lang next week. Yun din kasi yung uwi niya. May kailangan pa naman akong bayaran sa university. Pasensya ka na. Kapos din kami. Wala naman akong ekstrang pera dito. Dami mo naman pinamili, Jessica. Binili ko na ho lahat ng kailangan nyo dito sa bahay sa loob ng 2 linggo, Chakora. Para wala na kayong maging problema. Salamat, ha. Ang bait mo talaga, oh. Tinutupad ko lang ho yung pangako ko, Chang, na hindi ko kayo pababayaan ni Wendy kahit na mag-asawa na ako. Uy, sabi ko na ikaw ang dumating, ate. O diba, tinext ko naman sa'yo na dadating ako ngayon. Hindi mo talaga binabali yung pangako mo. Ganyan talaga ate mo, Wendy. Kaya dapat, ha, tuparin mo rin ang pangako mo na mag-aaral kang mabuti, ha? Si Chakora naman. Nag-aaral naman po ako, ha. Oh, nag-aaral nga. Madalas nga lang ang gimmick. Anong gimmick ko? Ay, di pag-attend sa party. Ay, okay lang yun. Basta wag mo pababayaan yung pag-aaral mo, Wendy, ha? Oo naman, ate. Ate, Ano? ubus na kasi yung allowance ko eh. Ano? Ang bilis naman maubos ng pera mo. Kasi marami akong pinagkagastahan sa university. O, sige, bibigyan kita. Buti na lang pala, hindi ko binigay kay Leonard yung perang pinabibigay sa kanya ng Kuya Freddy mo. Meron ako maiaabot sa'yo.
ikaw pala. Kanina pa ako dito sa labas ng bahay, Leonard. Saan ka ba galing? Bakit ngayon ka lang? Ay, pasensya na kuya. Nag-apply kasi ako ng trabaho eh. Doon sa printing press na malapit sa university namin. Ano? Bakit mo ginawa yan? Naiiya na kasi ako sa iyo eh. Naisip ko, baka ako kaya kinakapos kayo dahil sa akin. Kaya mag-working student na lang ako. Oh, sino naman nagsabi sa'yo na kinakapos kami? Si Ate Jessica, ilang beses na akong nagpupunta sa inyo na hindi mo ako nabibigyan ng baon. Sabi niya, kapos daw kasi kayo. Usap nga tayo, Jessica. Teka, Freddy, bakit parang galit ka? Talagang galit ako. Bakit ka ganun? Ano? Bakit hindi mo ibinigay sa kapatid ko ang perang iniwan ko sa'yo para sa kanya? Ha? Ha? Eh, pasensya na. Kinapos ako eh. Maraming pangangailangan si Wendy sa school nila. Kaya si Leonard ang isinakripisyo mo ganon. Bakit hindi mo sabihan si Wendy na magtipid? Sobra ka naman. Di naman gastadora yung kapatid ko. Kaya pala kahit mas malaki ang baon niya kaysa kay Leonard, mas mabilis pa rin siya makaubos ng pera. Jessica, pangako ko sa mga magulang naming pumanaw, natutulungan kong makatapos ng pag-aaral si Leonard. Pero dahil sa ginawa mong paninikis sa kanya, ayun, mag-working student na siya para hindi kapusin sa pangangailangan niya. O eh, ayos lang naman na magtrabaho siya. Magmanat ng buto habang maaga. Lalaki naman siya. Nasusuko na naman ako. Tuwing umaga na lang ganito ako. Nakaalala tuloy ako. Baka mahalata na ito ni Chokora. Pero dapat naman talaga niya malaman ito. Dahil kailangan ko ng tulong niya para sa pagtatapat kay Ate Jessica. Wendy? Ah, Nasusuka ka na naman ba? Chang, Eh, bakit ka ba nagkakaganyan tuwing umaga? Chokora. O bakit? Parang naiiyak ka pa. Teka nga. Abay, huwag mo sabihin buntis ka. Sorry po, Tio. Nakalimot po kami ng boyfriend ko nung minsan galing kami sa party at nakainom. Oh, Diyos ko. Wendy naman. Eh, bakit naman hindi mo iningatan ang sarili mo? Nagpadala kayo sa kapusukan. Ganon pareho kayo nag-aaral pa ng nobyo mo. Sorry po. Ano sabi ng nobyo mo? Magtatapat daw po siya sa parents niya para po makapagpakasal kami. Paano na ngayon ang ate mo? Binigo mo siya. Oh, eto pa ang alak at pulutan, paring Freddy. Salamat, paring Carding. Nakatutuwa ka. Ako nag-iya ng inuman pero ikaw pa nang libre sa akin. Uy, narito naman tayo sa bahay namin eh. Kaya hindi magastos to. Isa pa, controlled naman tong ginagawa natin. May problema ka na nga eh. Pagagastusin pa ba kita? Buti ka pa, pare. Intindihan mo ako. Di ka tulad ni Jessica. Ano pa talaga ang problema mo sa misis mo? Natuklasan ko na madalas niyang hindi ibinibigay sa kapatid ko ang perang iniiwan ko para kay Leonard. Pinagdadamutan niya kapatid ko. Pero kapag sa kapatid niya, okay lang. Kahit magbigay siya na magbigay. Eh, mali naman yun. Kakapusin sa panggastos si Leonard. Kinapos na nga Karding. Kaya nag-working student na.
Masakit sa akin ang ginagawa ni Jessica eh. Ako naghahanap buhay tapos pagdadamutan niya ang kapatid ko. Hindi naman ako tutol sa pagtulong niya sa kapatid niya eh. Pero sana, huwag din niyang tutulan ang ginagawa ko sa kapatid ko. Alam mo ba, may suggestion ako. Ha? Pag ito ang ginawa mo, hindi mo na po problemahin pa ang misis mo. Chokora, ano ba pag-uusapan natin at pinapunta niyo ako dito? Meron ba ang problema? Oo, Jessica. Tungkol sa kapatid mo. Sa'yo, Wendy? Bakit anong problema? Ang alam ko matataas yung grades mo. Meron ka ba kailangan bayaran sa university? Wala, ate. Oh, Ate, sorry. Sorry sa inyo ni Kuya Freddy. o bakit tumihingi ka na sorry? Buntis siya, Jessica. 2 buwan na. Buntis! Oo. Kailan ko lang din nalaman. Patawarin mo ako, Ate Jessica. Walang hiya ka! Sinikap ko matupad yung pangako sa'yo at sa mga magulang natin na pag-aaralin ka! Yung pala, ganito lang gagawin mo! Bibiguin mo lang ako! Maglalandi ka lang pala! Maglalandi ka lang pala! Pati kapatid ng asawa ko, pinagdabutan ko para sa'yo! Yung pala, ipapahiya mo lang ako sa asawa ko! Ha? Ano klase ka? Hindi pa ako nagpunta rito. Hindi ko malalaman na may sakit ka, Leonard. Konting trangkaso lang ito, kuya. Nanibago lang siguro ang katawan ko sa dami ng ginagawa ko ngayon. Mas mahirap kasi ngayon ang ginagawa mo. Nag-aaral ka habang nagtatrabaho. Baka kaya ko ito. Masasanay din ako. Buti nga na magkasakit ako weekend. Wala kaming pasok sa university. Hindi ako absent. Nakukuha mo pang umiti. May sakit ka na nga. Kagaling din ako. Huwag kang mag-alala. May iniinom naman akong gamot. Minto ka na sa trabaho mo. Mag-concentrate ka na lang sa pag-aaral mo. Anyway, 1 year na lang naman, graduate ka na. Pero kuya, Huwag mo nang intindihin ang hipag mo. Ako na humihingi ng paumanhin sa'yo sa mga ginawa niya sa'yo. Magbukas ka ng account at doon ko na lang ipadadala ang lahat ng panggastos mo. maraming salamat kuya Freddy. Pangako, hindi kita bibiguin. Makakatapos ako ng pag-aaral at magtatagumpay. Sabi ng katulong natin, hindi ka raw nag-lunch kanina. Hindi ka rin kumain ng hapunan. Bakit? Freddy, nahiya ako sa'yo eh. Hindi ko alam kung paano ko to sasabihin. Tungkol saan yan? Si Wendy, buntis. At mag-aasawa na. Ha? Nakakahiya sa'yo eh. Tinupad mo yung pangako mo sa akin na tutulungan mo ko sa pagpapaaral kay Wendy. Tapos siya naman itong binigo tayo. Pati kapatid mo na pagdamutan ko. Masunod ko lang lahat ng gusto ni Wendy. Yung pala, pinahiya lang niya ako sa'yo. Mali. Maling-mali ako. Natutuwa ako dahil namulat ka na sa pagkakamali mo. Pasalamat na rin tayo dahil kahit hindi makakatapos ng pag-aaral ng kapatid mo, pakakasalan siya ng nakabuntis sa kanya. Sorry talaga, Freddy. Hihingi din ako ng tawad kay Leonard.
Congratulations, Leonard. Ang galing mo. Gumraduate ka ng may award. Salamat, Ate Jessica. Siyempre naman, magaling si Leonard. Kanino pa ba naman magmamanay ako di sa akin? Ha? Oo nga naman. Dad, salamat sa iyo. Inupad mo ang pangako mo sa akin. Pareho tayong nakatupad sa pangako natin, Kuya. At may good news nga pala ako sa inyo ni Ate. Oh, ano yun? Next week, Oh. may mapapasukan na akong trabaho. Uy! Ha? Ay, ang bilis naman. Ngayon ka nag-graduate, may trabaho ka na agad. Nirefer ako ng professor ko sa kaibigan niya na may company. At tinanggap naman ako. Kaya by next week, papasok na ako sa company niya. Ate, Kuya, simula na ito ng tagumpay ko. Magiging matagumpay ang pagsasama ng magkabiyak kung sila'y laging nagkakaunawaan. Kahit sa mga tutulungan ay walang kikilingan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Susan Robles, at Lionel Benjamin. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Napaka-imposible mo, Laila. Napaka-makasarili mo. Ikaw ang makasarili, Alberto. Kahit sa sarili mo madamot ka. Mamamatay ka ng dilat sa gutom dahil lang sa prinsipyo pinaninindigan mo. Ayokong madamay sa katangahan mo. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Parang ihip lang ng hangin ng buhay. Maraming tatahakin sa bawat yugto. Ngunit sa tuwina, bawat dasal sa nasa itaas ay may tugon. Mga kaibigan, tunghayan natin ang naging karanasan ni Alberto sa ating dunang sa kanyang panahon. Maghapon magdamag kang tumunganga dyan sa pier, pagkatapos ngayong umaga umuwi ka, sasabihin mo, hindi ka nakalabas. Sige pa man din yung destinasyon mo. Pero gutom naman kami ng mga anak mo. Silang kasing barkong dumating. Kaya di nakasama yung pangalan ko sa mga tinawag. Para namang hindi mo alam ang patakaran sa trabaho namin. Ang daming diskarte sa pier. Kung gagamitin mo lang yung utak mo, hindi tayo kakapusin ng pera. Ano naman ang gusto mo? Maglabas din ako ng mga kargamento? Katulad ng mga kasama ko? Oo! Lahat ng kaya mong ilabas mo. Tinuturuan mo na ako magnakaw sa sinasabi mong yan, Laila. Kung yun ang solusyon sa buwisit na kahirapan na ito, o edi magnakaw ka. Yun ang gusto kong gawin mo, narinig mo? Olivia, nakapagtabi ka ba ng 100 piso galing sa benta natin ngayong gabi sa pagtitinda ng mami? Oo, Benny. Inuhulog ko kaagad sa alkansya natin. Aba, naninigurado na ako kaninang maaga tayo nakabenta. Tama yun. Para sakaling magipit tayo sa puhunan, may maduduko tayo. Oo nga. Ayoko rin mangutang sa mga patubuan dito sa pier. Sa laki ng tubo. Lalo tayong nababaon sa kanila sa utang. Oo nga. O sige, maya-maya lang. Magliligpit na tayo. Yung konting tirang mami, pag
Pagkain na lang yun ng mga bata pag uwi natin. Ibili na lang natin sila ng isang balot na monay sa bakery dyan sa kanto. Oo nga. Para may kapartner ang mami nila. Mami at monay lang. Masaya na yung mga anak natin. Kasi nga, para na rin daw silang kumain sa dim sum house. Anong sabi mo, Laila? Di mo ba narinig? Sabi ko ayoko na makisama sa'yo. Maghiwalay na tayo. Paano sinulang? Hindi mo ba iniisip na magiging kalagayan niya kapag umalis ka? Kapag inisip ko pa yung tungkol sa kalagayan ni Nolan, hindi ako makakalis sa miserableng buhay na ito. Gusto ko mamuhay mag-isa. Yung hindi kayo kasama mag-ama. Napaka-imposible mo, Laila. Napaka-makasarili mo. Ikaw ang makasarili, Alberto. Kahit sa sarili mo madamot ka, mamamatay ka ng dilat sa gutom dahil lang sa prinsipyong pinaninindigan mo. Ayoko madamay sa katangahan mo. Tay, umalis po ba si inay dahil sa akin? Hindi anak. Umalis siya dahil mahal niya tayo. Gusto niya ayusin ang mga bagay-bagay para lalo pa tayo maging isang masayang pamilya. Kailan po siya babalik? Hindi ko rin alam, anak. Pero ano man ang mangyari, habang nagsisikap pa rin tayo rito, maghihintay tayo sa kanyang pagbabalik. Kala ni Alberto, babalikan ko pa silang mag-ama. Ganitong buhay kaya gusto ko. Solo flight. Ang sarap lang isipin na solong-solo kung sahod ko dito sa salon bilang manikurista. Tapos, ang lakas pa ng bigayan ng tip dito. Kaya makakabili ako ng mga gusto kong damit na nasa uso ngayon. Mag-aayos dalaga ako. Bibili rin ako ng lotion, pabango, tsaka iba't ibang kulay ng lipstick, tsaka eyeshadow. Yan bang 5 sako ng kalamansing nasa gilid ng tindahan namin ang tinatanong mo, Alberto? Taga Mindoro may-ari ng mga yan. Hindi sumipot yung kausap niya ang customer dito sa pier. Kaya kaysa magbayad ulit siya ng bill of lading pabalik, iniwan na lang niya mga yan. Pamigay ko na lang daw sa mga tao dito. Ibig mong sabihin talagang hindi na niya babalikan ng mga ito? Hindi na. Palagay ko marami siyang aning kalamansi sa Mindoro. Kaya hindi na siya nag-abalang iuwi ulit ang mga yan. Kasi naisip ko pwedeng ibenta ang mga ito ng per kilo doon sa palengke. Doon ba sa bagsakan ng mga gulay sa Divisoria? Ba, oo nga no. O, sige, ikaw nang bahalang mag-dispatch sa mga yan. Teka. Kumuha ka na rin ng para sa'yo. Ay. Alagay ba, akin ba lahat ng ito? Ba, siyempre, hati tayo. Naku, marami pa yung isang sakong ibinigay niya sa akin nung nakaraan. Ha? Pinamigay ko na nga rin yung iba dahil masyadong mabilis mahinog. Kaya sige na, ikaw na bahala kung paano mo gagawing pera ang mga yan. Naku, Nolan. Hindi ka dapat nangahas na pumunta rito sa pier na nag-iisa. Napakabibilis ng mga sasakyan sa highway. Delikado para sa isang batang katulad mo. Inahanap ko po kasi si Itay. Kanina pa po siya hindi umuuwi. Ay, nagpunta
siya sa Asuncion Market. Magbebenta roon ng mga kalamansi. Kalamansi po? Oo. Bakit? Wala lang naman po siyang labas dito sa pier, Aling Olivia. Walang dumating na barko. Kaya wala na namang labas ang tatay mo. Halika, kumain ka muna ng mami. Alam ko, kaya mo hinahanap ang tatay mo, hindi ka pa kumakain. Pero kahit tapos ka nang kumain, hindi pa pwedeng umalis ka dito. Delikado yung palakad-lakad dito sa pier. Kaya dito ka lang muna sa tabi ko habang hinihintay mo siyang makabalik. Hoy, mamang squatter! Bakit bigla ka nalang pumwesto sa harap ng warehouse ko? Hindi mo ba alam na bawal magtinda sa harap nitong Asuncion Market? Pasensya na ho, Mrs. Dito ko na ho nahila itong kariton ko nang magdatingan yung mga nanguhuli ng illegal vendors. Pasensya na ho talaga. Ay, hindi ko tinatanggap yung panghihingi mo ng pasensya sa pang-aabala sa harap ng pwesto ko. Ang mabuti pa, ipasok mo lahat dito sa bodega ko yung 5 sako ng kalamansi mo. Ho? Pero bakit to? O ano, ititimbre kita sa mga nanguhuli o ibibigay mo sa akin lahat yung paninda mo? Nagsinungaling ako sa mga anak ko. Sinabi ko na ipagbili ko na yung warehouse samantalang hindi pa. Ayoko kasi manirahan sa Australia pero wala na ako magagawa sa desisyon nila. Ako na lang mag-isa ang naiwan dito sa Pilipinas eh. Ang nakakalungkot, sa 1 linggo na alis ko. Ang dami pa ho nitong lamang mga sibuyas, patatas, carrots at bawang. For delivery na mga yan para sa mga suki ko restaurants. Sasama ko na rin yung 5 sako ng kalamansing binili ko sa'yo. Pero palis na nga ako eh. Kaya gusto ko, ikaw na mamahala nitong warehouse at mga produkto ko. Tatawagan kita palagi. Mag-iiwan ako ng account kung saan mo ipapasok yung kikitain ng warehouse. Pero kalahati lamang ang i-deposit mo sa account ko. Sa iyo na yung kalahati. Pero ngayong araw lang po ito na tayo'y nagkakilala para pagkatiwalaan niyo ako, Aling Amparo. Sa kasundong ito, talo ako kapag niloko mo ko. Pero mas talo ka dahil habang buhay mong dadalhin sa konsensya mo ang gagawin mong panluloko. Ito yung susi ng warehouse. Ho? Simula bukas, ikaw na ang mga siwa nito. Ganda naman ang deal ng Aling Amparo kay Alberto tungkol sa warehouse, ano Olivia? Oo, Benny. At kapag napalago pa raw ni Alberto yung warehouse, sa kanya na yun ibebenta ng matandang babae kahit nahulugan system pa. Kalain mo, may mga kwento pa rin pala ng ganyang kabaitan sa panahon ngayon. Parang hindi ako makapaniwala. Tayo kaya, Olivia? May ganong puwang kaya sa mundo na naghihintay sa atin? Oo naman. Hanggat nananatili tayo nangangarap, hanggat nananatili tayong mabubuting tao, Benny. Totoo po, Itay. Dito na rin po tayo titira sa warehouse. Ang sarap po rito. Ang lamig ng aircon. Oo, Nolan. Kailangan kasing matutukan ko ang purchase at delivery ng mga produkto dito sa warehouse. Nangako ako kay Aling Amparo na pangangalagaan ko ang kanyang mga iniwan dito. At ikaw, tutulungan mo rin ako. Ikaw ang magsisilbing tindero sa harapan ng mga per kilong tinda natin. Sakto po yun, Tay.
Doon ko pumapapractice ang galing kong kumwenta sa math. At galingan mo, ha? Aba, bilang paghahanda na rin sa pangarap mong pagiging isang mahusay na accountant. Tay, parang si inay po yung papasok dito sa loob ng warehouse, oh. Ayan, oh. Ang sabi ni na Bennett Olivia, dito ko rin kayo matatagpuan. Ikaw nga, Laila. Nagbalik ka. Huwag mong isipin nagbalik ako. Dahil maayos na ang buhay niyo. Mahirap palang mag-isa. Lalo pat kasing kahulugan niyo ng kalungkutan. Sa huli, natuklasan ko kailangan ko kayo para ako mabuhay ng kumpleto sa mundo. Nang lumayo ka, hindi lamang isang buhay para sa atin ang hinangad kong buuin. Higit ako nagsika para sa kinabukasan ni Nolan. Gusto kong maramdaman niyang buo pa rin ang pagkatao niya. Pinrotektahan ko mga pangarap niya. Dahil alam ko, isang araw, magbabalik ka. Alberto, mapapatawad mo pa ba ako? Masyado kong sinukat ang mga kakayahan mo bilang isang asawa. Nag-asal bata ako dahil lamang sa pagiging makasarili ko. Dumaan lang tayo sa madidilim at mahirap na sandali ng buhay, Laila. Pero sa maraming pagkakataong ibinibigay ng nasa itaas, kailangan pa rin nating manatiling isa at matatag sa kanyang panahon. Isa sa pinakamahirap na bahagi ng buhay ay ang katotohanan na hindi tayo makararanas ng mga pagsubok at kahirapan. Subalit sa pamamagitan ng ating marugdob na pananampalataya, may mabuting layunin ang may likha sa likod ng mga bagay na ito. Sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Bobby Cruz, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, at Chiquit del Carmen Amor. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Sel Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.